Narito na guys ang ating steamed ginger chicken. Ayan, luto na. Titikman na natin. The best guys. Hi guys! Welcome to MasterChe! Today, another simple recipe ang ating gagawin. But before we start this, don't forget to like and subscribe. Ang lulutuin natin ngayon guys ay steamed ginger chicken na napakadali lang. Ayan, so meron tayo ditong 1 kilo ng chicken. At ito, meron na rin tayong boiling water. Diyan natin i-steam ang ating chicken. So, ang una lang natin gagawin ay lagay natin ang ating ginger, of course, ang ating garlic, pepper, salt, soy sauce, and ang ating oyster sauce. Ngayon, hahaluin lang natin maigi. Dapat malinis ang inyong kamay. Ayan. Ayan guys, ready na. Ngayon, tatakpan natin ang aluminum foil. At ilalagay na natin sa ating steamer. Ayan, ito guys ay steam natin ng 1 hour. And after 1 hour, babalikan natin at ilalagay natin ang iba pa nating ingredient. 1 hour later. Ayan, ngayon guys, check natin ang ating chicken. After 1 hour, ito na siya. Wait lang at baka tayo ay mapasok. Ayan. Oh, sobrang bango na. Ngayon, maglalagay lang tayo ng spring onion. And sesame oil para papadagdag ng aroma. Yan. And that's it guys. Titikman na natin. Narito na guys ang ating steamed ginger chicken. Ayan, luto na. Titikman na natin. Guys, alam nyo ba, napakabango niya. Kuha tayo ng malaman. Siyempre, kailangan meron tayong rice. Oh, so tender. Tikman muna natin ang walang rice. Sarap. Ang sarap guys, saka ang bango-bango niya. Sobrang lasa. Sana guys nagustuhan ninyo ang ating steamed ginger chicken na napakasimple at sobrang sarap. Please try this at home and don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all. Bye! Sarap!